ako ng vlog. Yo, what's up mga kagahi? Ngayong umaga na to, magbibilad kami ng palay galing sa Liti. Dinala namin sa Cebu kasi namimiss ko yung gawain ko dati, yung maliit pa kami. Ngayon sa Liti mga kagahi, season ngayon sa palay. Ngayon bumili ako ng palay doon, tapos pinadala ko dito sa Cebu. Ito, isang sako oh. Ito. Ibilad namin sa init, pagkatapos bayuhin namin. Babayuhin namin mga kagahi. Tapos pagbayos sa ingin, tapos paresa ng ginamos. Kamayan. Pero mga kagahi. Oh, mga kagahi oh. Oh. Ngayon siya ito yung palay sa amin oh, bago pa lang tong ani. Ito oh. Dinala namin to dito, may balat pa. Para kami ang magbabayo. Ito yung ano namin oh, yung alho oh. Sino nakarelate nito, taga probinsya? Ito. Welcome back, madlang people. Kadaw ka Mga ilang oras to ibilad, Teng? Ilang oras to ibilad yung palay? Mga mamayang hapon ba? Ilang oras, mamayang hapon. Uy, ilang oras ba? Mga 4, 5? 5 oras ibilad. Teng taradan. I-open mo na ang gate. Teng taradan. Magkakain na kami ng bagong ani. Bagong ani nga bugas. Oh. Mana siya palay. Galing to sa Leyte. Mana siya. Oh, tinggas ayo, napakaganda yung mga ano niya, yung mga ang tawag nito? Grano, ano sana? Yung mga wow, bagong ani. Grano. Kain. Galing pa to sa Leyte. Bagong ani. Oh, pagkatapos nito, ayun ang pang-ano namin oh, yung pambayo namin ito. Yan ang pambato. Lusong, mani among lusong, oh, lusong. Mani siya lusong, galing pa to sa Leyte. Ilang dekada na to. Ito sa tiyahin ko, tapos yung may-ari nito namatay na po. Ngayon, yung lusong nila hindi pa ako na pinanganak sa nanay ko. Andito na, nagawa na. Nagagay mga kami ng mangga. Tapos na kami magbilad. Manguha lang isa mo. Ngayon manguha kami ng mangga. Sana uloy manggahan. Dating ano ni sige naman nagbunga yun, so nagawa pa kami tumba. Sana uloy mangga. Teo. Ay! Hindi rin sanina. Sakit na balik lagi. Ahak lagi. Naramsa. Namay kuan sa babaw oh. Tersan. Unggoy. Kaning unggoy. Unggoy nga karaan. Mga kami ng mangga. Unggoy karaan kaya nahilo nagbuhat. Dapat saga. Unggoy nga bahi. Nga kami ng mangga mga kagahi oh. Uy, plastic na to. Tinapulan nga. Tinapulan style. Ito Ano na ni Timoy? Ay! Ay, gamay man ni si Tiago. Kuhay ko plastic ato ba? Plastic! Wala diha kay mga ulit ang mangga. Yang! Karon guys, mag-ukay ko guys. Ukayin ko. Ang saan ni mo? Mag-ukay ako. Maganta ka? Mag-ukay ng palay. Ma'am! Pinipig ni ma'am!
Mag-uukay ka. Mag-uukay. Mag-uukay ka nga. Nasa sod, ma'am. Nag-uukay. Tagalog, Bisaya. Mag-uukay ka nga. Gamitin. Ito guys, para madali lang anuhan ba, matuyo yung palay. Palagi kayong palagi yung ganihin para ano. Dapat sa gitna yung marami. Para madali lang uhukayin mamaya. Uhukayin? Ganyan yan. Tapos? Tapos kabila na naman. Ito na naman. Ito na naman. Nanong na may buggo sa tunga-tunga ting? Para madali lang anuhin yung mag-ukay. Basta ano nga. Nanong wa man gikatag ni mo Tapos buggo. babalik oh. Nanong imo man nang gibalik? Parang yung sa ilalim. Yung sa ilalim nandun sa ibabaw na naman. Oh. Yung nasa ilalim nandun sa ibabaw na naman. Ganyan yan. Oh, tapos na mga kagahi. Tikman ulit para alaman natin. Tingnan. Malapit na. Baka mga alaon na. Tapos na yun. Luto Alauna ng gabi. Sige mga kagahi. Tapos mamaya na naman. Para ano lang namin mamaya pag luto na. Tutong na. Marunong ka palang maghalo niyan, Day? Oo. Oh, ganito. Yung sa probinsya, nadala namin dito sa Cebu. Ganito din kami. Namimiss namin to, yung gawain ganito. Much later. Mamukas nami sa among Ay, gabi! Klaro! Tala! mamukas ata kay nihail na atong bukas. Ikaw, nanay! Na, let's go mga kagahe, mamukas nami. Na idol na mo, idol. Ikaw, anay! Mamukas nami guys kay mukino naman ni ang kuan. Tala tayo ang init! Oy, abog! Isa! Ikaw, anay! Ito may isa pa ano. Bigla na stiting mo eh. Basta kayo! Na! Gunit ra mo dis. Kay katong ra ba na dis dapaw. Gunit ra mo sako. Saka isa ka. Hinayi pud tiyago. Ikaw, anay! Nindot kayo. Wow! Tawa na tayo, magkili! Ayos ba yun? May mga katul na daag na. Katul na day. Katul na daag na. Muna ang dog. Katul na daag. Katul na daan! Katul pa sa Katul na daag. buang! Ang gamay lagi. Oh, samutig di katubo. Pastilal ana jud karyada dong. Karyada day ka daw? Oh, good! Pilang ko. Samutig di katubo ni. Na. Na. Uy, nito na asod ta. Oy, titeng! Ito yung paraan, no? Namimiss ko dati pa to. Ako na, te. Sige. Sige. What's up? Ayaw mo pa si? Ayaw mo pa si? Hinay. Kami sa atin. Tilingkod! Ako yun na? Oh. Ako na ay mahalo ko musun. Pastilan! Tilingkod mo, te! Asod, asod. Tilingkod mo, te! Okay ba? Good. Nindot ang lingkod, eh!
Di sa uno matumba na ron. Di. Control. Gigi na. Tagkuhan, kapuyo lagi di kong daki. Naipon! Mabagumalag nga sa asod lagi. Sana all! Guys, ang galing namin, no? Sana all! Nakaulit ako ng ganitong pag bubukbog 25 years. Ang lagulay lagat semua. Kana kusik na hoy. Yabo, yabo, yabo. Ikaw sa pulindong. Ako sa ning takhan. Sino? Dapi nga to. Ha? Kita na puting. Asa pa ingon? Dito. Pinatingog ba? Mga kagahe, ganito yung pagtahip ng palay. To, hindi masyadong maputi pero masarap lutuin, mabango. Ito pa yung unang bukbok. Dapat pangalawa kasi may pa oh. Kung pilian mo. Dili pwede. Sinong nakaranas nito? Ganitong gawain. To, sa mga ninuno natin to. Aros. Na mimiss ko yung mga nakaraan. Sa hab Hindi pa uso yung makina, hindi pa uso yung makina mga kagahe. Upat nakabuk na Dito. ganito. Sunod nagana biya na nag-aro niya ba. Gana. Nya nailat dere kag nangipon ba. Ito ginagawa nung sinaunang Pilipino nga katutubok. Tagod. Pagkatugod siya na. Paring kamot ni ko pa kay nanay. Lupad man. Jawan duha ka kamot. Sa kay magana ko. Na, ahak na. Wala guys, sige naglagpot guys. Wala ka kasako. Ano, singot to sa material ma. Siguro ni. So, gitu at mamtir lang. Guys, maganda yung exercise kasi na pinapawisan ako. Ayo. Ito naman mo mag may kaon. Di basta Ay, usik mo, antod mo mandong. basta kuha na wala. God,